You know, when I first started moving around Mindanao um, many years ago and until now no I still travel to Mindanao quite a bit. because you, you of course we all know and hear about um, you know the biases against women in Islam, especially in you know predominantly Muslim many Muslim countries. But when you go to like Moro uh, places, Moro uh, uh, communities in Mindanao,, kakausap makikilalang women leaders no Namoro, na from barangay captain to governor minsan may governor na babae no na mukhang nirerespeto naman ng lalaki i mean obviously maraming lalaking bumoto sa kanila kaya sila naging mm -hmm. uh, public officials no so um, is this is this ano more of a filipino cultural thing na you know despite teachings relig some religious teachings about the role of women maraming babae sa pilipinas na na muslim ay they aspire for leadership positions they lead communities they lead families oh well, pagdating naman yung voting behavior ng pilipino they don't really choose based on gender ang um, ang dynasties pa rin ang, <laughs> ang pinag-uusapan natin dito pagdating sa name recall gen, uh, dynasties pera yan ang nagde-determine ng voting behavior uh, so in fact according to one study pero medyo matagal na nito kaya dumami yung uh, babae sa national level it's because you of the term limits so kung hindi na pwede yung asawa na lalaki yung husband di yung babae naman to keep the power within the family kung walang matinong anak na lalaki di yung babae yung babae so you can see that the term limits in a way has helped put women in uh, elective positions but as a if you look at the voting uh, pattern hindi naman talaga by gender ang determination natin mm -hmm.